Costco Photo Book review. This is my Costco Photo Book review. Costco Photo Book. Photo Book. Hi guys! So today, review natin ng photo book ng Costco Japan. Ito ang wedding photo book namin. Maganda naman yung cover niya. Hardbind din. Ayan. Kita niyo ba? Hardbind. Actually, this is pang third copy na. Yung isa para sa amin. Tapos, yung isa sabihan ko. Saka, itong copy na to ay isa nanay ko. So, yung first page niya, meron siyang, anong tawag niya dito? Cover. Same with the back. Paper niya ay parang sa magazine pero mas makapal. Magaganda naman yung pagka-print ng pictures. So, ganito ang traditional Japanese wedding. Ako ang nag-layout lahat, and kung alam ko lang na ganito kalaki yung magiging print ng picture, sana dinamihan ko pa. Itong album na to ay nagkakahalaga ng 4,860 yen. So, sa peso, mga kurang-kulang 3,000 pesos. Tingin ko 34 pages siya. So, sulit na. May nag-offer sa akin ng album for 22,000 yen na 40 pages with shipping. And good thing nakita ko sa page ng Costco na meron pala silang photo book. Laking tipid na to. Although, hindi siya non-scratch type. Pero kung non-scratch type kasi, ang cover nun, parang canvas. With box yon. So, kapag ganun, hindi ko type yung ganun kasi mabigat. Saka, kain lang sa space. And then, yung walang box naman, 20,000 yen. Ito yung paper niya. Smooth naman siya. Ito siyang whole page. Depende sa layout ng mapipili nyo. Ito ay sample naman ng photo book na galing sa wedding salon na nag-provide ng service sa amin. Ayan. So, tingnan natin yung size. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Kung ito ay 8.3, ano siya? Hindi ko alam eh. Ayan. Ayan yung size niya. So, kung i-compare natin, mas malaki, diba? Tapos, ang laman lang nito ay 15 pages ang alam ko. 15 pages lang siya. Maganda naman yung quality ng ano niya. Pero yung ito, mas matigas siya. Ano talaga siya? Cardboard talaga. Pero ang cost nito ay ichimang gosen or 15,000 yen. So, ang ginawa ko, kinopya ko na lang kung paano nila dinesign yan para maging unified sa ginawa namin album. Kung yung 15,000 yen or mga 7,500 pesos, diba? Malaking tipid na. Ayan.
Ilang pages ba? 10 pages for 15 pictures. Same lang ng quality ng print ng image ng Costco. Ito yung next album na pinurchase namin. Yan. Ang church wedding ng parents ko. Cover niya, ganyan, whole page. Pero pagdating sa likod, sa Costco kasi hanggang dito lang talaga siya. Yung sa A3, hindi siya pwedeng whole cover na image lang. Yan. Pag maganda yung camera, mas maganda yung print ng pictures. Mamaya pakita ko sa inyo yung meron ditong picture na kuha ko lang sa phone. Ito, itong picture na to, kuha ko lang ito sa phone. Ito. Medyo blurry lang siya, pero kita pa rin naman yung mga faces namin. Kita niyo ba? Yung page siya, hindi nga lang medyo mali yung ano ko. Dapat sa mga bandang unahan ito yung gantong picture kasi pag nasa gitna siya, ayan, umaangat yun sa gitna. So, hindi makita. Ang album na to ay nagkakahalagahan naman ng 5,540. Lahat ng pictures, hindi pala lahat. Mostly, sa mga pictures sa loob ay galing sa phone at camera. Ayan. Maganda rin yung pagka-print nito. Ito naman ay A4 size. Yan, parehong A4 size yan. So, kung compare nyo sa A3, ganun siya. Kita nyo ba yung difference? Ayan. Ito ang gift namin sa kanila. Itong pictures na to ay Digicam ang gamit ko. Itong camera na ginagamit ko ngayon sa pagbablog. Ito rin yung gamit ko sa pag-take ng pictures na to. Ito, yung back niya ay hindi printed ng hindi naka-print yung picture. So, kung tingnan nyo yung editor ng album, ayan, yung layout ng A4, hindi siya katulad nito na sa A3 na hanggang dito ang print ng picture. Dito, hanggang dito lang siya sa may front lang talaga. Ayan. Hardbind din siya. Ayan. Ganda, diba? Ang kulay. So, tingnan natin yung album ni ate. Pareho din nun sa A3, meron din siyang cover page, kung ano man tawag dyan. Gumawa ako ng mga collage. Actually, ito, hindi niya tinatanggap yung pictures na dinownload mo na lang basta sa Facebook. Kasi, dito sa camera, hindi pa siya kita, pero hindi to banda, meron siya mga mark na green. Kita nyo? Ayan. Hindi ko napansin yan kasi maliit yung defect. Hindi naman halata pag unang tingin, diba? Ayan, buti na lang hindi halata. At saka nag-iisa lang yung picture na hindi ko natanggal. So, kinailangan ko pang ipa-email lahat ng pictures
Hindi pwedeng download lang sa Facebook. Ayan. Pwede nyo rin baguhin yung background. Basta lahat ng layout niyan, depende sa inyo. Sa gusto nyo yung kulay, gusto nyo yung size ng pictures. Yan. Same lang din ang quality ng paper sa A3. So, lahat ng mga pasyal namin na makikita nyo sa vlog ko, nandito sa album na to. Tadam! Model. Yan, diba? Ang ganda ng pagka-print. Actually, mas light pa yung contrast ng pictures kaysa sa actual niya. Kagaya nito, yung pagka-green nito, hindi naman yung ganyan ka-green eh. Nasa camera ko lang ngayon. Ayan. Hindi siya ganyan kaliwanag talaga. Then universal. Sa last page, meron din siyang ganito. Saya ni nanay. Yung nakikita nyo, sobrang makulay, diba? Pero, sa personal, hindi naman siya ganito. Sakto lang. So, same lang din, quality ng paper. Halos, lahat ng picture setup, pareho lang din. Pero yung mga selfie nila, yun na lang yung iniba ko, saka yung tawag dito. Background color. Yung paborito kong picture. Yan. Kasi parang fall. Oh, diba? Chuchun, chuchun. Yan, naputol na. Yan, halos pareho lang din yung loob. Yan, ito yung last page. Tingin ko nakamura na kami dito sa gantong quality ng album. Ayan. So, dyan, sa lahat ng album na pinagawa namin. Don't forget to like, comment, subscribe, and hit that notification bell.